Ayan, isang magandang umaga sa ating lahat, mga kaagapay, mga kalingap. Maraming salamat. And ngayon, dahil hindi po tayo makalabas at may sakit po tayo, and mag-update lang po ako sa ating pangatlong pabahay. Actually, sisimula na po siya doon sa yung bahay po ni Tatay Junicio. So ito na po yung update po. Panoorin po natin mga kaagapay, mga kalingap. So ito na po mga kalingap, mga kaagapay, naghahakot na po tayo ng mga materyales para doon kay Tatay Junicio. Ayan, dito po ito sa barangay Dunya Concha. Ayan, maraming salamat po kay Kapitan Larry Ubaldo. Ayan, sa kanya po, donation niya po itong bakal na gagamitin po sa bahay ni Tatay Junicio. Ayan. Maraming salamat po. Thank you po. And ayan, pa konti-konti po natin gagawin ang ating pabahay kay Tatay Junicio. Kasi wala naman po tayong pondo naman naka talaga kay tatay, pero alam ko may mga may mga gininto ang puso dyan na magpapaabot din po ng tulong. And yun na nga, may nagbigay na po actually ng main door, pintuan. Although kulang pa ito ng isang pintuan, pero at least may nagpaabot na ng ating kababayan na nasa Singapore. Ayan, si mahal kong bunso. Ayan, ang FB niya po. Ayan. And mayroon din pong nagpaabot ng tulong pa, isang toilet bowl at saka 6 na plywood. Maraming salamat kay Madam and Sir Andy Salvador Marcelo at saka kay Cheryl Marcelo. Sila po yung nagpaabot nitong toilet bowl at saka 6 na plywood. So yun, kahit pa paano, di ba, may nagpapaabot naman ng mga tulong. Kahit pa konti-konti, and maano din natin yan. Mabubuo natin ang bahay ni Tatay Junicio. Tulad ng kay kay Nanay Aloha, yan, di ba, natapos na rin kahit pa konti-konti. And ayun, may nagpaabot din ng munting tulong. Ayan, iano ko na lang din si Ate Guy Garcia at Ate Nerissa Sunsa. Ayan, maraming salamat po sa inyo. Kahit pa paano, malaking tulong na po yan. Ayan, then bali, ayan, marami pa tayong kulang. Kulang pa tayo ng 6 na plywood, 5 yero, tsaka 2 pintura puti at saka 2 puti na pintura at saka isang apple green, bali 3. And yan, kulang din tayo ng 5 gulong. Yung gulong na po yun po yung sa CR po, tulad nung kay Nanay Aloha. Ito po kasi yung ginagamit nila dito. So ayun po si Tatay Junicio. Sa mga hindi po nakakaalam ng kwento ni Tatay Junicio, ayan, hindi na po siya makapagtrabaho. Ayan, si Lolo Junicio, may asthmatic po yan. Ang bilis niyang hingalin. Saka hindi na siya mapagtrabaho, mapagbuhat ng mabibigat. So ayan yung mga kabataan natin na tumutulong din po.
Ayan, dito po ang isa sa nagustuhan ko dito sa mga tao dito sa Dunya Con sa Isabela ay talagang suporta po sila sa ating tinutulungan. Mga nagbo-volunteer po sila. So ito na po yung patatayuan natin ng bahay kay Tatay Dionisio. Kasi kung napanood niyo yung unang video, yung bahay nila yan, yung bahay nila tatay, ay ang bubong lang niya po ay yung yung plastic na itim. So kapag natapunan po ng mga bato or apoy, maaari po silang masunog. At saka hindi rin po set yung wall nila, ano po yung tawag dito? Yung mga basta yung bahay nila hindi po safety. Tsaka kasama po niya dyan yung anak niya. Kung napanood niyo yung unang video natin, yung anak po niya, siya po yung yung PWD, yung putol po ang isang paa, tapos nilagyan lang po ng bamboo, kaya hindi rin po siya makapagtrabaho. Tapos yung asawa po ni Tatay Dionisio may sakit din po, so ang hirap talaga, mahirap yung buhay po nila. And yun, maraming salamat po at dahil may nag-donate po ng mga bakal, yan, tulad kay Kapitan. Maraming salamat po ulit. And saka kailangan pa natin ng mga yung 10mm na bakal para dun sa flooring. Kailangan natin yung mga kukulangin yung mga 5, mga sobra pa. And pag swerte tayo, may mga nagpaabot ng mga tulong. Ayan, sana may magbigay din ng kanilang mga gamit tulad ng lamesa, katre, durabox, saka yung lalagyan ng mga plato tulad nung kay Nanay Aloha. So yun, mag-pray lang po tayo na natin yan, kasi pag nagkaroon din tayo ng pera, baka mabigay natin yung mga gamit po nila. Pero ang pinaka-importante dito, matapos itong bahay. And ayan po ang mga ating mga welder. Ayan po si Jumart Laborte and kay si Ken Simplicio Laborte. Sila po yung ating welder. Maraming salamat po sa suporta po, tulong nyo. Ayan, diba mag-ano na po sila, maglalagay na po ng yero. Baka bukas maglagay na sila ng yero pag nakompleto yung natin, mga gamit natin. And nagwi-welding pa po sila. Uniform lang din, tulad din ng kay Nanay Aloha. Ganun din yung magiging itsura nitong bahay ni Tatay Dionisio. And gusto ko pong magpasalamat sa lahat again, doon sa tumulong sa ating pabahay kay Nanay Aloha. Ayan, maraming salamat, and sana makaano rin po tayo ng may tumulong din po sa atin dito kay Tatay Dionisio.
And sa ating mga viewers, maraming salamat din po sa suporta nyo po kahit hindi po kayo matulong financially, at least nakakatulong po kayo sa panonood nating mga video. Maraming salamat po. Sana po i-share po natin yung ating mga video, kahit yun lang po yung may tulong din niyo po sa ating programa. Ayan, maraming salamat po. And gusto ko rin pasalamatan syempre ang ating taga video natin, kay Chandre, ayan, Alcon, maraming salamat, at sa kanyang kapatid si Charlie Alcon, maraming salamat din po, at syempre sa kanilang nanay, ayan, si Ate Merly Alcon, maraming salamat sa suporta nyo po sa ating programa. Thank you po. Ayan po, medyo pagpasensyaan nyo na po kasi ang ating cellphone po ay makalumang cellphone, wala po pong. So yan mga kaagapay, yan po yung update natin sa bahay ni Tatay Julius. And maraming salamat po sa mga nag-offer na po ng tulong nila, ay nagbigay na po, nagpaabot ng tulong nila. And ipag-pray po natin na may mabot pang mabiyaya para kina Tatay Junicio. Maraming salamat po sa panonood ng ating mga video, and sa ating pag-follow sa ating Facebook page. Maraming salamat din po. Thank you and God bless po.